Hello guys, good morning. So to this morning guys, I just wake up now and pakita ko sa inyo kung anong mga ginagawa ko every morning once na nagising ako sa umaga. So first thing that I do after when I wake up. Hello guys, good morning. So to this morning guys, I just wake up now and pakita ko sa inyo kung anong mga ginagawa ko every morning once na nagising ako sa umaga. So first thing that I do after when I wake up, so I fold my pillows. So I keep all my pillows like this, and first thing pala I forgot, nagpe-pray ako. So, nagpe-pray ako pagka gising ko. And then, nagpo-fold na ako sa mga ganito ko. Yan. Tapos yun, after that, nag-ano ako ng aking almusal. So, yun, papakita ko sa inyo yung mga daily na ginagawa ko sa every morning. Nag-ano ako. And then, nagsasaing na ako. Nagluluto na ako ng ulam. So, yun. At pagkatapos nun ay kakain, maliligo. So, yun ang aking pinakaano ng aking... So, mga nagsasuggest ng aking room tour. So, hindi ko pa siya maharap kasi medyo busy, alam mo na. Yun. Pero gagawin ko yun, yung mga room tour ko. Tsaka, ano ba yun? May mga suggestion sa akin doon. So, gagawin ko yan. So, ngayon, medyo makalat ako. Ngayon, nagpiprito ako ng aking food kasi pagkatapos nun, ikakain na ako and then maliligo. So, yun guys. Ang aking daily morning na ginagawa. Just wait lang kasi pakita ko yung aking niluluto. Guys, yung the second things na ginagawa ko, napalakas ko. Nagpiprito ako, nagluluto ako. So, tunog na siya. Ayun. So, ito yung kitchen namin. So, ito yung niluto ko. May sinaing na rin ako. Ayan yung ano na. So, yun. Yun ang daily ginagawa ko. Parang lakas ng apoy. Iniwanan ko kasi siya. Ay! Iniwanan ko kasi siya. Ay! Nagulat ako sa ano. Iniwanan ko kasi siya. So, yun. Hindi ko alam kung anong isda to. Or, ano niya. So, pagkatapos ito, lalagyan ko siya ng gulay. So, iskabichi ko siya. Ayan. Iskabichi ko siya, guys. So, kain tayo. So, ngayon, kakain na ako. At, marami akong sinampay sa taas. Yun lang, guys. Kain na tayo. Ganito talaga yung buhay namin. Buhay namin dito sa, tawag dito, matipid. Matipid sa lahat ng bagay.
So, magbabago. Meron akong natutunan. Kwentuhan lang ko lang kayo ng konti. Meron akong natutunan. Pag hindi kasi ako busy, so nag-scroll ako ng ibang ng ibang mga vloggers. So, meron akong natutunan about sa editing. Tapos, kung paano siya mapapadami yung views or mag-i-stay sa channel mo. So, yun. I-apply ko siya pagkatapos kung kasi ang hirap mag-edit. Ang tagal. I-plus ko siya dyan sa ko, yung mga pag may time na ako. So yun guys, yung preparation ko ng morning routine ko, so bago ako pumasok. So yun, tawag dito, yun ang ginagawa ko every morning. So after eto na siya, after kong kumain, so mag-aano ako, maliligo na, and then magpe-prepare na sa aking pagpasok. So tara, kain tayo! This is it guys. This is my ito na yung ulam ko ngayon. So tapos na yung preparation ko. So kakain na ako. Medyo maamoy yung aking ulam, iskabetsi kasi, kaya mayroon akong kandila dyan. Pero scented siya. So yun. So kakain na ako.